Okay, mga tapak kasi tiyan madi nga runday na ni, madi Alam mo, kayo may mga kastoy. Great. Ang ganda po nito medyo sa ulo. Hindi na ako hindi. Giduwa na dua. Wala ko yata dito. Wala ko. Naroon. Naroon ko di mo rin dahil ako. Hindi na eh. Jai. Won, ang gamin nga na magadato. Ay wow, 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 wow. Kalau sa maribaw. Hindi na mabalik ako. Kita niyo. Wow. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories. Hindi lubusang napupunan ng pera at material na bagay ang kakulangan ng isang magulang. Minsan, dahil sa pagmamahal, ang mas nagiging matimbang. Ikaw kabarangay, sa anong punto ng buhay mo masasabi? Pinagkulang sa iyo ang mga magulang mo. Dear Papa Dudo, mapagpalang araw po sa iyo at sa lahat ng mga nakikinig ng Barangay Love Stories ngayon. Ako po si Clarine, 18 years old na sa kasalukuyan at isa ng senior. Lumaki ako sa poder ng lolang ko at ng tita ko. Sakto pa lamang ako nag-iwan sa kanila ng tarik. Ako naman ang dahilan niya noon ay hindi ko yan dinapa dahil malinaw naman sa akin. Hindi ka may sara? Oh, ano ko nga binibigyan mo? Yung nangyayari sa nanay ko. Bago ang binigay ko sa kanya. Ako ay kinalaman ko sa pangalan. Sa inyo, wala pagkabata, madalas akong nagkakasalas ng masunod. Hindi mo mo ito. May pamilya sa school ay sinawalang palagi. Kaya mas malayo pa sa akin ang mga kaklase ko. Nabay? Ngunit halos ayaw ko na ang pagpuntahin sa school ng mga laro. Pero ang pangako sa mga school ko na realize. Ano mo gibabot ka na mabasa? Ang trabaho ko ay hindi lang ako ang Ito, ginawa na lang ito. naswerte ako na meron akong lola at yung nanay at tatay ko. Kaya naman hindi na ako naiingit pa sa mga kaklase ko na sa lola ko ay may Nya, Jin, imay dry mo gagay, huwag mo kabuwag.
Gamitin man tatapagap kami ng cellphone during live. Istorya ang nga, di pang papanglo. Di daw ni. Da GBL, di pang cellphone alam man. Agi di palidang nga na iusap mo, iwan mo. Kamay ka ba rin?
Matindi, matindi. Akibat ka mang pagkihangin, Joy. Nag mo ni mamam? Hindi ka ba maban? Iyoy. Hindi ka ba maban? Ibabaw ni Marwa. Eh, ano lang mo? Hanger. Iyoy. Ngawon ka ngawon. Ibabang manso. Akala ko nga, anong nagpipinto? Ang gaji mo lang ikan. Hindi ka kaya magtarupanan.
mag-book ko. Nalpas mo dibat sa mga maysan?
ka lang. Kaya mo magsigawan? Kaya ka mo magsigawan? Subukan nga eh. Pero sinelas ka. Pagkatapos lang ng handaan na, bakit parang malungkot ka? Hindi ka ba nag-enjoy? Nag-enjoy naman ko lahat. May inaasahan ka bang bisita na hindi nakarating? Ako pala na lang. Nakapunta naman ko lahat ng mga kaibigan ko eh. Mukhang alam ko na. Inaasahan mo ang narating ang pag mo. Ganun na nga po. Kala ko kasi makakapunta Ilok siya. ayan taniman. Mapadaan lang sana. Nagpadala naman ang papa ko ng pamanda at saka regalo para sa'yo. Pero na, iba pa rin po kasi yung nandito siya eh. Sa chat lang po niya kasi ako nababate. Yo, let's go. Sayang. Pasensya ka na ha. Ginawa ko naman lahat para makapunta siya pero wala talaga eh. Pero diba sabi ko sa'yo, lagi ka pa rin magpasalamat kasi hindi ka pa rin nakakalimutan. Nagpapasalamat naman po ako na hindi niya nakakalimutan yung birthday ko. Pero nakalimutan po yata niya na kailangan ko rin yung presensya niya. Alam ko naman po na wala akong karapatan magreklamo. Kasi kumpara sa ibang edad ko, mas maswerte pa rin ako. Wala man akong nanay na kasama, nandito naman kayo palagi. Kahit po ni tita. Pero may oras din po kasi na hindi ko maiwasan mainit sa mga kaibigan ko. Bakit ka naman naiingit sa kanila? Kasi mahal na mahal sila ng mga nanay niya eh. Eh, si mama ko ba? Nasabi ko ba niya na mahal niya ako? Parang hindi ko po kasi maramdaman yun. Parang ginagawa lang niya yung responsibilidad niya pagdating sa pagsusustento. Tapos wala naman siyang pakialam pagkatapos nun. Ako huwag mong isipin yan. Mahal ka ng mama mo. Gusto ko rin po kasi maranasan yung ipag-ibig niya ako. Yung samahan niya ako sa school kapag may mga meeting. Tapos magkasabit ng may kasama na may recognition day. Hindi ka ba masaya na ako yung sumasama sa'yo? Tsaka yung pinagpupuntuhin naman Kakapit kita. ka. Ay, Sabi ni. ay, kung gusto sabihan mo ng Lola. Salamat po, Lola. Hindi ko sana isipin na hindi ako masaya na kayo yung nakakasama ko palagi. Gusto ko lang po talaga makasama si Mama. Anak, nandito lang kami. Hindi ka namin pababayaan. Kahit ano gusto mong ipagawa sa akin, gagawin ko para sa'yo. Kahit na oras-oras pa ako matutulog, gagawin ko yun. Seryoso po ba yan, ha? Sabi ko naman ang kaibigan ko, sa inyo na rin siya magpapalit sa birthday niya. Siyempre, huwag ka ganyan. Ikaw lang ako. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko rin po kayo, Lola. Huwag ka nang umiyak. Mas mahihiya ka sa amin ako kasi natin mamaya. Wala naman eh. Di mo ba pwede niyang swerte mo na ako dyan? Di mo ko po kaya. Siyempre, biro lang yun. Kami na ng tita ko ang bahala ron. Basta ikaw, maging masaya ka lang ha. O siya, sige na. Pahinga ka na muna sa kwarto mo.
Tsaka nagustuhan ko rin naman po. Salamat po. May surprise ako sa'yo. Alam mo yun? Iwala ko. Buksan mo. Alam mo, pinakaliligyan ka lang. Parang x-ray po ito ba? Sa inyo po ba to? Ultrasound niya na lang. Alam mo ba? Huwag sa niya. Pasensya na po ha. Alam mo po kasi mo alam sa mga ganito. Ganun ba? Ayos lang. May ultrasound kasi na yan. Ibig sabihin, magkakaroon ka na lang kapatid. 7 weeks na magbubis. Ganun po ba? Good for you po. Bakit sa akin lang? Good for us, anak. Ano po bang ibig niyong sabihin? Magkakaroon ka na ng kapatid. Kahit tilas ako para makasama na tayo. Pagdating ko ng pinag-isipan ko, ito na rin yung pagkakabawi ko sa akin. Kuya ko sa'yo. Hindi ba naman sigat na pilihan, di ba? Pero magagalit ko sino na kapag nalaman niya. Hindi ko papayag yun. Hindi ko kailangan ng permiso. Ano kita? Ako ang galing. Kaya wala siyang karapatan sa'yo. Ma, si Lola po yung nagpalam sa akin. Nung kahit ganyan sa kanya, naging wait siya sa akin pero alam ko naman po na para sa kapakanan ko lang ninyo. Hindi po siya naging masamang lola. Kaya hindi naman po hirap sa kanya. Hindi naman kinaligalay ko, anak. Alam ko lang ang gawain sa'yo yun. Pero gusto ko lang makabawi sa'yo. At magagawa ko lang yun. Kasama ko lang kami. Magkakaroon ka sana. Kapag nakita mo yung kondo na tutuluyan natin, magagandahan ka rin. Mas magiging komportable ka. Naiintindihan ko naman po kayo. Pero gusto ko rin po makasama si Lola eh. Pwede naman po kayo bumami kahit nandun ako sa kanya. Ayaw mo ba sa akin? Gusto ko na makasama na. Mahal ko na sa mga iba. Kailangan po malaman ni Lola. Hindi naman po pwede na basta na lang po isasama. Sige, kakausapin ko siya. Dahil maalam ka na sa kanya. Susubukan ko po. Pero hindi ko may pagmamahal na napayag siya. Sabi ng lola ko dahil siya ang nagpalaki sa akin lalong iniwan ng nanay ko. Gusto ng pamilya dahil pareho ko silang mahal. Pero naging mahirap ang sitwasyon ko dahil sa pamilya ni Mama. Hindi ko rin po nagustuhan ang sinabi ni Mama na wala ang karapatan sa akin si Lola. Kahit mali-mali na rin pagbukas yung bukas. Nagkapakay na pa si Lola kesa sa nanay ko. Kaya medyo nainis din ko ako noong time na yun. Pag-uwi ko sa bahay, pinuhumusta ni Lola yung pagkikita namin ni Mama. Dahil kung mag-iingat sa kanya ay sinabi ko sa pagbubuntis ni Mama at yung pagkakabalik. Na isama na ako kahit na hindi ko nakita ng gamit. Alam ko na nasaktan siya sa mga nalaman niya. Kaya matapos ko naman ako na siya yung kasama ko at sinusuportahan ako ni Mama. Sa tukwa ko, meron ako makatulog na hindi ko gusto ng nanay ko. Kinabukasan ko, hindi ko malabon na kakausapin nanay ko na Ikaw muna. kahit na hindi ako alam kung bakit na Lagi mataas sa ilahan. Ya? Mataas sa ilahan. Ah, Matanda. maraga? Ayun na. Paawal ko din. Yung kapit ka, dahil muna. Ano ko? Okay na lang. Ay, man. Mataas din ang nagawa ko sa pagkakaan ko. Ayaw na gusto ko na. Deliver na? Para magkasing nila tawag ko na. Dito lang
Sa sintura sa tinigil na pagkaka. Okay na lang. Tinigil na lang sa sintura. Yung sa Hindi ko naman po kailangan sumama sa inyo para makabawi kayo sa akin. Hindi naman po sayang. Gusto ko rin naman po kayo makasama, ma'am. Pero, hindi naman po yung photo sa inyo na talaga ako titira. Sana kayo magagalit, ha? Ay, ganda ko. Digo. Kasi wala eh. Naging makinig po siya sa akin. Kaya ako ng maayos. Kaya sana, maintindihan niyo po kung hindi ko siya kaya iwan. Hindi ko puno dito yung desisyon. Sige. Sige, kita yung sta ha. Ano magbobo ko? Wala dyan, patuloy na po isang may isang mo. Nagawa niyo nung yun. Ano na po yun? Palayain niyo po Nagmuli nga ron. sa patuloy na nakaraan. Di ba naman po magagandang bagay na pwedeng mangyari eh. Lalo na po ngayon. Kaka-baby na kayo. Iman ako ka man nga kan. Pati sa bawang na ito, nabagbatri pa ang mga ito. Basta, pangako mo sa akin. Magtatapos ka ha. Kahit hindi na para sa akin. Kahit para na lang sa iyo at sa iyo.
Ngayon na rin pala ang nagulat na lamang ako sa kalinganan ng Nung gabi ng laway ni Mama, sinabi yung pinupino ko sa akin ng nanay ko. Hindi maghiwalay lang kaming nag-uusap kami. Gusto siya ng tatay ko kaya iniwan. Pero hindi na sinabi ni Lolo yung totoo na nangyari. Hindi ko kagugulan sa mga tatay ko. Matapos niyang malaman na hanggang sa ngayon po ay nagtutuksa pa rin ako sa pagkawala ng nanay ko. May pagsisisahin po ako dahil sana napagbigyan ko pa siya ng makasama ng mas matagal. Pero hindi lang po yung mangyayari pa. Nakakalungkot man pero kailangan pa rin tutuksa ang buhay namin. Hindi pa po yung nais sa isang buwan namin.
Hello, Philippines. Magiging tatay ka na rin. Kapag anak na si Daria, madadagdagan pa yung responsibilidad mo. Kaya dapat iniisip mo. Joy, iwan mo man di pag-iswak. Joy.
Grabe pa.
charge mo? Siyak manan. Adar aramidak.